What's up mga Lods? Welcome to Bartender's Choice TV. At ngayong araw ay December 25, araw ng Pasko. So, Merry Christmas sa lahat ng mga Lods natin dyan. At ngayong araw ay ituturo ko sa inyo o ipapakita ko kung paano gumawa ng mulled wine. Pero bago ang lahat, pasok muna, intro. So, ready na po ang ating mulled wine. So, ito na po siya. So,
So, maraming salamat po sa panonood. At sa mga hindi pa napag-subscribe, please subscribe my channel and don't forget to like and share. Kaya see you sa next video natin mga lods. Bye-bye!